sunflower. Sunflower farm. Wala nang sunflower, guys. Ano ba yan? Sure ka ito yan? Sure ka yan? Hindi naman. Mga gulay-gulay naman yan. Ano dito? Silent Park nun eh. Sure ka? Eh bakit walang welcome to sunflower farm? Asan na yun? Bayad ganun. Ano, tanungin natin. Open ba kayo? Station ticket ko. No entry, no face shield, no face mask. Pero malilit pa yung sunflower. Ha? Okay. Mag-park ka muna. Pandemic, no? 100 yung yung oh, kunyari may 10 10,000 1,000 lang. Ha? 1,000 lang. Hindi talaga ako mag- Hello guys! Welcome to our vlog! Andito kami sa Sunflower Farm. Ay! Ganda dito. Wow, ganda. Parang sunflower. Ang ganda sana dun sa ito. So guys, nakikita nyo, maliliit pa yung mga sunflower. Asan ba? Doon no?
Meron pa dun, oh. Magandang picture. Walang mga sunflower, guys. Ayan, oh. Maliliit pa sila. Siguro yan. Yan yung sunflower. Oh, bahay kubo. Guys, kami lang dito. Walang tao. Tag-ulan na kasi, kaya wala nang pumupunta. Ganda din naman ng mga ibang flowers. May mga butterflies pa. Hindi naman yan yun. Oh, mga kalapati. Oh. Laki na ang kulungan nila. Ito, pwede kang magpa-picture dyan. Diba? Ang ganda ng ginawa nila dun sa upuan tinaniman nila. Ginawa din nila dito. Kaso kasi ngayon pandemic, syempre, bawal maggala-gala. Tapos tag-ulan na din. So, wala nang naggagala masyado. Ganyan. Oh, mga Instagrammable yung mga ano nila, magpipicture ko dyan. Oh, magpipicture dyan. Oh, yung halaman doon. Sari-sari pa rin. Oh, may barnay. Oo, okay. Let's go there, guys. Oh. Kita natin. Dito. Ano to? Eh? Hanggang dyan lang pala siya. Magandang time pumunta dito sa summer. Starting February, March, April.
Gusto ko mag-picture dyan. Walang tao. Sarado? Sarado. Ito yung souvenir shop nila guys. But it's locked. Thank you for watching guys. Please don't forget to like, subscribe to our channel, Atan Roan Vlogs. See you on our next vlog.